Hi guys! Welcome back to my channel. Today's vlog, we are going to Bolinao, Pangasinan. So I'm sharing with you guys, with my son and daughter, pamangkin at sister and brother-in-laws. At tignan natin kung gaano kaganda ang Bolinao Waterfalls. So bago ang lahat, intro muna! Tayo dito sa street. Guys, we're here to Binmalay Lingayen Highway. So guys, ito yung bagong tulay na aming dadaanan papuntang Bolinao. So guys, panoorin nyo ang view ng papuntang Bolinao, Pangasinan. Marami po tayong magdadaan ng municipalities. Ayan mga kaibigan, medyo mahaba-haba ang ating biyahe. Mahigit 2 oras bago tayo makakarating ng Bolinao. Later. Guys, pupuntahan natin yung 20 feet na waterfall. Sabi nila 20 to 30 feet daw ang taas ng waterfall. So guys, panoorin po ninyo ito. Ito nakasabi tayo lataw na Bolinao. Hindi, baka nakalampas tayo sa ilaan tayo. 2 hours later. Much later. Nandito na tayo sa Bolinao, guys. Ayan, ang daan dito ay pababa, pataas at zigzag mga kaibigan. So ngayon guys, papunta tayo ng Bolinao Falls. Yung pinakamataas na Bolinao Waterfalls na 20 feet to 30 feet ang taas, guys. So yan ang una nating pupuntahan at ganito ang ito yung shortcut na daanan, hindi pa natatapos, guys. Guys, mayroon ding daanan doon sa kabila, yung cemented road, pero medyo malayo yon mga kaibigan. So dito tayo dumaan sa shortcut para mapuntahan natin yung waterfalls kasi malapit lang dito yung waterfalls na pinakamataas. Guys, rough road pa ito mga kaibigan. So konting ingat. Akit tayo sa bundok. Pasensya na kayo kasi magalaw ang camera kasi yung daan ng sigsag. Ayan. Alam ko bangko. Sigsag yung daanan dahil magalaw. Ayan, pababa na. Pasensya kayo lang, tanay camera, banking ko nun. Tadi banking ba, sigsag, left. Tapos right, ayan, lang. Ay, hindi malaro uring o dat. Punta tayo ng left. Pakanan. Pakalagyan tayo ng mga uling dito. Nag-uuling sila. May mga bahay pa dito maliliit, parang mga bahay kubo. At saka itong daan natin dito. Guys, ikot na. Turn to the left, turn to the right. Ayan, turn naman. Ikot. Ayan, pataas. Papunta sa kaliwa. Ayan, pataas na. Pataas na tayo ng bundok. Ayan, nasa tuktok na mga kaibigan. So, ayan, napakataas. Ayan, pababa ulit. Ayan, sigsag na pataas. Ni uring kursil ni. Ayan, nasa tuktok na tayo. Ayan, ikot-ikot. Pero pababa ulit na naman. Ayan guys, zigzag talaga ang daan dito. Rough road pa. Pero malapit lang dito ang waterfalls. Ayan. Sa may Bolinao Falls yawan, ang pinasabi. Isa natang tunay isa natay 8 kilometers tayo kina. Wala di rock road to ning kuno. Nira problema ay. Falls rock road. Pasok sa simentado, lalo sa simentado, yung napunta na sa Qatar, sa Lighthouse. Pero kung sa punta simentado Yung isa. Amay lang May lighthouse tan kanyan aliwalang rock road. Ay first year waterfalls rough road. Hindi pa tayo nakalampas. Guys, grabe ang nadaanan namin. Rough road. Pababa.
ibang nadaanan namin guys. Pero dito rin ang papuntang Waterfalls 1. Banda. Shortcut nga lang po. Ayun, pababa. Tarik. Kaya ang magkikinan naman, okay naman dapat sa mahirap ang shop. Ay napadaan kami sa sa shortcut guys. Hindi pa tapos yung road. So mabato pa siya guys. Talaga ni. So hindi namin alam na ganito pala ang daan dito sa shortcut. Kala namin simentado na po. Kung sakaling makadaan kayo dito mga kaibigan, ay mag-ingat po. Slow down lang po. Dahil yung daan dito ay pababa at pataas. So ayan, nakikita nyo ang daan mga kaibigan. May nilawang So ka dyan. ayan, rough road pa siya. Sabi na, dapat. Atay na po, saan to eh. Pero mayari ko dito. Nandun po tayo sa Congo. Ano ba susunod punta dito? Ano mas magandang punta? Dali. Ang tatampa tayo. Mantapat kayo. Papaya namin waterfall. Mawas namin tanong. Wala ni tanong na dalan. Pagilangkan eh. Ang daming langka. Again, ang daming dragon fruit. Dragon fruit tree. Dami. Doon di mantapat kayo. Kung Isa naman guys, papasok ko eh. nandun yung mga tao. Balls. Yung wala aso wala aso. Pababa na. Kung labot na, ang tumuran kanyon. Mukhang naligaw na. Grabe yung waterfall. Hanggang dito na yung tubig na. Tapos na. Paano kayo doon mga kape panlalapot to ito? Mag-ingat ka dyan sa pag-drive mo kasi baka mag-slide yung gulong natin. Ayan, pababa. Hindi talaga, hindi nasa tok-tok tayo ng bundok eh. Ganito pala ang daan sa bundok. Oh. Ganyan. Ay, ginagawin ko na sana. Singunyaman so amay aakaran nila nung nakamila. San Isidro, may bundok kay babagak ko. Dito magtatanong tayo kasi medyo naliligaw na yata tayo. Saan ba yung waterfalls dito? Lalabas, hindi na siguro kasi sabi niya na Dito sa taas ng bundok. Walang signboard. Ako, video man ha. Ha? Ang tanda. Video man. Alam ng mga bata. video 50 meters na yun. 50 meters na yun. Ang galing ng bata. Ulit yun. Ha? Ano? Isa. Dira. Dito, gumot na na. Sigurado ka. Ninya ini sa picture. Ayan mo. Dito tayo sa Bolinao Waterfalls. Excuse me, may entrance pa ba dito sa baba? Papunta? Ay, iba yung entrance doon sa papunta dito. Tapos, magkano ang entrance fee dito? 20 po. Per head? So, dito sa Waterfall 1, iba rin ang entrance doon sa Waterfall 2. Ang magkakaiba. So, 20 pesos per head. Okay. 20 pesos per head. Ano, may limit ba yung pagpunta dyan? May limit oras? Yung 20 pesos the whole day, pwede rin. Okay. Pumunta dito sa Bolinao Waterfall. Pwede rin maligo? Oh. Thank you. Anong pangalan mo, kuya? Jasper po. Okay. Nabablog ako eh. Thank you. Salamat po. Kasi po na po natin ipapakita doon. Ayaw makikibo lang na pala. So guys, mga kaibigan, mayroong tour guide dito. Teka, uuwi na So kami ito babalik. guys, nagtatanong na aking mga kasama sa mga tour guide para malaman natin kung ano ang dapat natin gawin dito sa Bolinao. Pinakamalalim to. Ayun guys, dahil ngayon lang tayo nakapunta, hindi natin alam yung mga Pero hindi po lahat malalim po ah. Yung pinagmamagsakan lahat ng pulos yung malalim.
Kasi marami pong cliff diving. 25 foot yung lalim. Narinig nyo ba guys? Hindi lahat malalim. So meron ding mababa guys. So pwede sa mga bata yung ibang lugar na waterfalls. Yun ang pinakamalaking falls. Ako pinakamataas, tapos malaki yung bilig niya. Yung pools to, maliit yung bilig na kaso lang may kiddie pools po siya, may pangbata. Hindi yung ano. Yung pinakamataas na Waterfall. Ito waterfall. lang pinakamataas. Waterfall 1. Kasi i-guide nyo kami. Tagal pa dyan yun. Hindi namin alam kasi yung mga ano, daan. Ayun daan. Kasi pupunta rin po ako ng lighthouse mamaya mga siguro mga As, lahat ng mga turista ba gina-guide nyo rin? Ano oras na ba? 11? Oh, tara. O na ba? 11 na ba? Saan yung pwedeng maligo? lahat ng pwede paligaw. Pwedeng maliguan. Saan ang safe? Saan ang magandang paliguan? Yung Kung beach na para mag-sit Beach. tayo sa beach. Sa beach. Maganda po sa beach, sunset. Sunset. Mga four. Pwede nga rin tayo manamas. Ang harang. Kaya ngayon tanghali maliligo tayo sa beach. Sobrang init po. Oo. Hindi rin ma-enjoy kasi babadang konti sa dagat. Ang hangin, linog, lilim. Guys, kung gusto niyong malaman kung ano yung mga dapat nating gawin dito sa mga Bolinao Waterfalls, ay pwede kayong magtanong sa mga tour guide. So let's go! Tara na! Ayan, pababa mga kaibigan. Guys, tignan nyo, ang ganda ng waterfalls dito. Yun. Ang daming naliligo. Grabe, ang ganda oh. Hi! Hello! So yun guys, ito ang Bolinao Waterfalls 1. So, thank you guys. Maraming salamat sa pagsama sa amin. So guys, kung bago ka pa lang sa aking channel, please click the like, subscribe, and share. Please don't forget to comment down below para ma-replyan ko kayo soon. So guys, have a nice day and God bless everyone.